Good morning, In Global! Mag-share lang po ako tungkol sa... Yan o, iiyak na! Naiiyak na ako. Hindi pa ako nag-uumpisa. Sige po. Mag-share lang po ako tungkol sa testimony para sa ating product, In Global. Yes. Nagsimula po ako naging member. Nakilala ko po yung aking partner. Des, dito po sa Saudi. Accidentally, but have a purpose. Yes. Hindi ko naman po trabaho yung mag-gupit at mag-manicure. Pero, nagkataon lang. Because of God's will, nakakilala kami ng partner Des. So, na-share niya sa akin habang nagpapa-beauty siya, na-share niya sa akin yung product, interested po ako sa product dahil sa nanay ko. At na-share niya yung karamdaman ng nanay niya na gumagaling. So, na-share niya rin sa akin. So, nanay ko po ay na-stroke na po at saka nag-half ng kanyang body. Paralyzed na. So, naging interested ako sa product. Hindi sa kita, sa product. Pero kalaunan, ganun na rin. Nagtrabaho na rin po yung Inglobal. So, nung sa... Pauwi na po si partner Des sa Pilipinas nung nagkakilala kami. So, mabilis po yung aming communication tungkol sa pagpapadala ng product. At na sabi niya, mag-member ka na lang, sabi niya, kasi meron kang 25% na makukuha sa reorder mo. So, yun, naging interested ako. Sabi ko, kukuha ko ng isang package. Wala akong pakialam dun sa package. Basta, sabi ko, yung product, kailangan matanggap ng nanay ko. Ipadala mo through LBC, sabi ko, sa Palawan. Sabi ko daw sa kanya. So, sabi niya, ako mismo ang magagawa nito. So, after 2 days yata o 3 days, siya sa Pilipinas, talagang nakapagpadala ko sa kanya. Kaagad-agad pinadala niya sa LBC, sa nanay ko. Sabi ng nanay ko, bakit ang dami naman ang pinadala mo? Sige, inumin mo yan. Si 24, ang pagkaalam ko pa, may kulidos. Sabi ko, inumin mo yung kulidos. Sabi niya, wala akong kulidos. Sabi niya sa akin, si 24 lang lahat. Ang dami-dami, sabi niya. Ang dami nitong pinadala mo. Basta, inumin mo yung, sabi ko, inumin mo yung C24 na yan. Basta kung ano sinabi, three times a day, sabi niya. 3 times a day before your meal. Ay, nagre-reklamo pa, sabi niya. Ang dami-dami ko nang iniinom na gamot, sabi niya sa akin. Basta sabi ko, inumin mo yung C24, sabi ko. At tapos, magpa-cardiopulse ka na kasi nandiyan naman yung certificate. Hindi niya maintindihan. Siyempre, matanda na yung nanay ko. Sabi niya, yung 70 na mama ko. Sabi niya, hindi ko na kaya mabiyahe. Sabi niya, ayoko na magpa-medical kung sino-sino yun. Sabi niya, ay, sabi ko, kailangan mong magpa-medical. Di nung minsan, napilit ko talaga siya. After a month na nag-take siya nitong C24, sabi ko, paubos na yung gamot. Kailangan mo nang pumunta doon at bumili ka ulit ng isang package, sabi ko sa kanya. At magpa-cardiopulse ka na rin. Cardiopulse. Sabi ko, sige, sabi niya. Sabi ko, dalhin mo yung mga certificate. Sige, sabi niya, dadalhin ko. Hindi niya naman alam eh. Sabi niya, dadalhin ko lahat yung binigay sa akin. Dadalhin ko, sabi niya. Di dinala niya. Pagdating doon, sabi sa, di tinawagan ko. Tumawag pa ako sa branch Palawan. Natawagan ko pa yung branch Palawan. Sabi ko, pupunta yung nanay ko. Meron bang card file, sabi ko. Sabi niya, meron dito ate, sabi ko, calling to galing pa, Saudi. Sabi ko, gano'n. Hindi talagang inassist siya. Sabi niya, papuntahin niyo lang po nanay niyo. Sabi niya, di nung pumunta yung nanay ko, nagpa-cardiopulse nga. So, 100% wala siyang binayaran. Bali wala siyang binayaran. So, pagdating doon, talagang, sabi niya, ganun lang pala, nilalagay lang pala dito, ganyan. Tapos,
ilalagay sa TV, makikita na yun. Nakita niya yung puso niya. Talaga naman, sabi niya, natakot siya. Natakot yung nanay ko nung nakita yung result. Kasi yung puso niya, talagang barado. Maliit na lang sabi, kunting-kunti na lang sabi niya, pag inatake ka, high risk na. Wala na. Kasi nandun siya sa high risk. Number 7. Number 7 na talaga siya. 6 to 7 siya. So, hindi naman 7 kasi yung 7 talaga din ba. 6 to 7 na siya. Okay. So, sabi niya, high risk na. Pero sabi ng doktor sa kanya, tapos nung tinatawagan ko, di tapos na. Talaga sinusubaybayan ko. Sabi ko, nasaan na kayo? Sabi ko, anong resulta? Sabi niya, hindi niya ako masagot. Yung ganyan ang boses niya, talagang na-shock siya. Kasi natakot siya dun sa result ng cardiopulse niya na sabi niya, maano na pala yung kanyang puso. Sabi niya, pinabayaan niya yung puso niya. Na matagal ko na sinasabi, pinalipas niya pa yung 1 month. Lagi siyang dumadaing sa akin, masakit ang ulo ko. Masakit ang katawan ko, arthritis ko, inuubo siya. Lahat na lang halos idinadaing niya sa akin, pinupulikat, halos pag pinulikat siya, parang malamitan na siya ng hininga. So, talagang ako nang pipray ako, sabi ko, sana. Tapos, yun nga, nung nakapag-cardiopulse siya, sabi ko, anong binigay sa yung gamot na dapat ay na supplement para ano mo yung ito. Sabi niya, binigyan ako. Sabi niya, bumili ako ng Colidus. Bumili siya ng 2-box na Colidus. At saka, yung kanyang C24 na isang sa package niya, may kasamang 5-box na Vita juice. So, yun ang ito. Pinainap. Day niyang inom. At saka yung kanyang Vita 1 liter every day. Opo. 1 liter every day. So, yun ang ano niya. So, after a month, sabi ng doktor sa kanya, balik ka dito, sabi niya, at magpapakalbo ka, balik ka ulit to check. Sabi niya, yun nga, kailan ba siya? 20, first cardiopulse niya, June 2020. Apo. Nagbumalik siya June 21, ay July 21. After 1 month. After 1 month. Apo. So, nung bumalik siya, aba, tinatawagan ko, nasaan na kayo? Sabi niya. Sabi yung sa kapatid, kasama yung bunso kong kapatid, nasaan na kayo? Sabi niya, nasa sasakyan na kami. O, kumain kayo? Sabi niya, kumain kami. Sabi niya, kumain kami sa Amang Inasal. Sabi niya, aba, Amang Inasal. Hindi naman na siya kumakain ng mga ganong pagkain. Sabi niya, talagang masaya, tawa ng tawa. Sabi ko, bakit kayo tumatawa? Anong result sa ano? Eh, nagpabiyahe kami din ng asawa. Sabi niya, anong result? Sabi niya, maganda, wala na akong sakit. Sabi niya, level 2. Wow! Ano, talagang umiyak ako. Sabi nung asawa, anong nangyari sa'yo? Umiiyak na ako. Natutuwa talaga ako. Umiiyak talaga ako. Sabi ko talaga naman, sabi ko, Presley, sabi ko, yung nanay ko, wala na raw siyang sakit. Wala na siya. Masakit pa yung ulo mo. Wala na masakit. Yung arthritis ko na lang, sabi. Kunti na lang, sabi niya. In 1 month po, wala po siyang iniinom na gamot? Wala, oo. Wala, 1 month, wala siyang iniinom na gamot. Mula nung nagpa-cardiopulse siya, tinatanggal sa kanya yung synthetic drugs na dependent na siya yan, hindi nawawala sa wallet niya. Lagi-lagi niyang dala. Pero nung 1 month na uminom siya ng Colidus, sa first cardiopulse niya, pinainom sa kanya Vita lang at saka C24, saka yung Vita juice. Colidus. Ayun lang. Talagang wala na siyang sakit, sabi niya. Ngayon, kanina, tumawag ako. Sabi ko, ano ang nangyari sa'yo? Sabi niya, wala na, yung dumi ko, hindi na ako nahirapan. Dati-dati, sabi niya, yung dumi ko, yung dumi niya talagang kunti lang at saka nahihirapan siya lumabas. Mm-hmm. Ngayon, ilang beses ka nung dumi? 2 beses. Wow. Kaya lang sabi niya, sabi niya, dahil po dito, maganda ito. Ito talaga, itong una-una niyang ininom. 1 month niyang uminom ito, pagkatapos nito, saka siya nagpa-cardiopulse. Ganun pa rin ang result. Nasa 7 pa rin siya. Pero nung uminom siya nitong juice, Vita juice at saka itong Colidus. Itong tatlo na to, ayun,
ang bilis ng recovery. Talagang, praise God. Closing part. Ngayon naman, ang inaano ko, ang pinapainom ko yung kunya ko dahil may sakit. Yung inuubo. Tapos nung nagmamana siya. Pero, pinagbigyan ko muna siya ng one box. Sabi ko, pag naubos mo yung... wala pa siyang ano, wala pang one week eh. Pero kanina tumawag ako, nakausap ko. Sabi niya, inuubo pa rin ako. Pero sabi niya, nagbabawas yung manas niya. Sa left legs niya. So sabi ko, tuloy-tuloy lang kasi, ano, food supplement naman yan, wala yung ano. Side effects. Walang side effects. Kahit na, basta yung 3 times, hindi. Sabi ko, kung hindi mo malunok, dahil inuubo siya, pwede mong tunawin sa baso. Kasi madali naman siya matunok. Eh, tutunawin mo pa, isang lunok lang naman yan. Sabi nyo, ganun sa akin. Oo. Maya-maya lang ko na sabi ko. Ay, sabi ko, man, hindi pa siya pwede sa Vida Juice, sabi niya. Hindi ko muna kasi anemic siya. Ang dugo niya. Nung unang nagpa-check up siya, 80 over 60. Mm. Tapos mas marami yung white blood niya sa red blood. So yun, sabi niya ngayon tumaas na after 3 days yata. Wow. 3 days tumaas na 110 over 60. Mababa pa rin yung ano, pero sabi ko kung maglulugaw kayo kung anong pagkain niya, i-blend niyo yung dahon ng malunggay kasi mas ano yun, di ba? Green. So sabi ko, i-blend nyo yung dahon ng malunggay, isamahan nyo ng C24. Kasi yun na muna yung pinapainom ko sa kanya, yung C24. Wow. Closing part. Masaya na tayo ngayon. Yan, power. Talaga naman, talagang mayroon akong thirst of joy nung malaman yes. yung nanay ko na talagang gumaling. So, answer prayer. Thanks God, thanks Allah. Power. Power. Yes. Okay. Woo!